kanyang pinagmulan o kahirapan. Di, alam ko na yan. Sardinas. Salmon. Mga sinida, lahat nagsalaysay. Alam ko na yan eh. Yun na naman. Yun na naman? Ang grade 5 eh. Yun yung inano naman ko yung si Sisi nga ba yun? Sisa? Hindi. Hindi yan yun. Grade 3 yun. Si Nida yung nanakaw ng oh! Sa gagawin sa laysay, ang kawawang bata sa mata ng ito, nabuo ang luha. Ibig parusahay, nagdadalawang awa, habag ang namahay sa puso at diwa, at ang kanyang liga. Sa iyong paggawa, iibagawad ko ang pagpapatawad sa kasalanan. Kaya humayang ka ine, ang salmong sinuhay sa'yo na rin nang magbigay aliw sa isang magmahal. Upang ang kanyang puso ay magsamahal. Nung ito'y marinig ng abang sinida, hinitkip ang salmon, lumisang pagdaka, saksi naroroon, hindi alintana, ang kanyang nasa isip, ang inang kawawa. Subalit o pala na siya'y magbalik, nalisik ang mata sa kanyang namasid. Kaawin ang kanyang iniwang may sakit, malamig ng bangkay nang siya ay magbalik. Uy!